morning! Today is Saturday at welcome to my daily vlog. Nako, pasensya na kayo kasi hindi po ako nakapag-vlog kahapon kasi napagod po ako guys. Naubos na yung aking enerhiya sa aking katawan. Charing. Di actually, kahapon yung pang 5 days ko na work guys sa clinic. So ayun, although hindi naman siya ganun kabigat kaso nga lang busy ka. And then, non-stop ba? Tapos, ang daming buntis, guys. My God, ito na nga ba yung, ginagawa ng COVID? Dahil sa maraming furlough ng mga empleyado, ayun, ang dami ring buntis. Kaya, ayun, yung clinic namin kahapon, my God. Yung morning clinic namin, natapos siya ng, alas 2. Supposed to be 12:30, tapos na kami. Wala eh. Wala mapaglagyan ang mga buntis, guys. So, ayun. Akala ko nga, abutan kami ng alas 8 ng gabi. Buti na lang, nagtulungan ba lahat ng, midwife. Kaya, ayun, natapos din sa wakas. So, today, wala pa akong gagawin, kundi ang magpahinga lang. And then, si Michael, nasa work siya. Pero, I think, lalabas ako mamaya, guys, kasi nagpapabili siya sa akin ng gel sa buhok. Pwede naman sana ngayon, kaso nga lang umuulan eh. Saka malamig, guys. Ayokong lumabas. Pero, sure ako na hindi titigil ang ulan hanggang ilang araw. So, naku, mamaya na. Ay, naku po. Ito, meron akong tinod dito, guys, na pork ribs. Imamarinate ko siya ngayon kasi para, namin mamaya, pagkain ba. Meron akong plano na lulutuin. Mamaya ko na-share sa inyo kasi hindi ko alam kung anong tawag doon. Pero, it's a restaurant style na, pork ribs, charing. Ganun. So, ayan siya. Ang laki ng ribs, diba? Saka guys, sobrang malaman siya. Walang tapon. Kahit buto, pwede mong kainin. Charing. Nabili ko to sa Tesco eh. Siya? Almost, 1 kilo siya, tapos 6 pounds. O, diba? My God. Ang mura na. Kasi pag bibilhin mo yung, pork ribs ng paisa-isa, guys, mahal. Guys, ready na po yung ating mga ingredients para sa pagmarinade ng ating pork ribs. So, ito po siya lahat. Saglit lang ha kasi adjust ko lang yung ating camera. Just give me a minute. So, ayan yung ating pork ribs. Ayan. Nakikita nyo ba yan? So, kailangan lang natin dito ng garlic granules or garlic powder guys. Pwede na. Then, gusto ko, if I want to put a lot of garlic, gusto ko lahat ng guys, parte ng pork ribs para lasang-lasa talaga. Then, I'm gonna add some onion granules para mas sumarap palalo. Nasa inyo na yun guys ha, kasi meron tayong kanya-kanyang panlasa. Pero, the more kasi na marami spices, the better. So, dito maglalagay ako ng paminta. This one is the ground black pepper. Later on, I'm gonna use the coarse ground black pepper pala. The same lang sila. Pero mas pino kasi yung ground black pepper. Ito, ayan kitang-kita mo yung mga bubuo na paminta talaga. Which is good para sa pork ribs. Especially if you want na lutang talaga yung ground black pepper. And then in here, I'm gonna add 1/2 cup of soy sauce. Patay pa ubos na yung ating soy sauce. So, I think me and Michael needs to go to town soon para mamili. I think bukas siguro, guys. Kasi off siya tomorrow. Ako kasi, pag, walang mga ingredients, hindi ako nagluluto. Then, I'm gonna add some banana ketchup. 1/2 cup lang, guys. You can use 1/4, pero kasi, for me, it's not enough. So, it's better na 1 cup na lang. Mas masarap kasi sa malinamnam. Ayan. And then, I'm gonna add lemon. Pwede kang gumamit ng fresh lemon, pero I'm gonna use this type of lemon, guys. 1 whole lemon, pero dahil dito, 1 tablespoon ang gagamitin natin. Tapos dun sa Tesco guys, ay meron po akong nabili na bullseye na Tennessee style sweet whiskey. Ayan, pwede mo siyang ipang-glaze po sa pork ribs or anything na barbecue. So ito yung gagamitin natin. Mga lang siguro guys, 1/4 lang.
Ayan. Pandagdag lang ng lasa. Ayan o, napaka-smoky flavor niya. Saka, meron talaga siyang whiskey talaga, guys. Which is really good. Pag, pumunta ka sa mga restaurant dito, especially sa Harvester, you can try the different, flavor ng kanilang pork ribs. And then, I love it, guys. My God. Especially yung may whiskey kasi, siya, very smoky siya. So, hayaan lang natin to na ma-marinate for like 5 hours para manood talaga yung lasa niya. Kasi lalagay lang natin siya sa ref. Doon natin to lulutuin guys sa oven natin kasi wala po tayong yung barbecuehan talaga. And of course, it's not allowed here sa aming apartment. Tapos kanina guys, ako po ay nagtiklop ng mga bagong nilabhan ko ng mga damit, including yung aking mga uniform. So dito, kung nakikita nyo to, maraming mga documents na nakakalat sa higaan namin kasi ito yung mga documents na gagamitin namin para sa pag-apply ng extension, spouse visa ng husband ko. So, hindi pa naman kami mag-a-apply agad-agad. I mean, nag-prepare lang ako in advance kasi ayoko ng too late na. Kasi what if meron pa ako mga documents na hindi ko nailagay doon, diba? Edi wow. Ayoko din ng guys, short notice. Gusto ko as much as possible advance kami na mag-apply. And then dapat yung mga documents namin advance din. Nung nag-apply yung husband ko ng first spouse visa niya, that was 2 years ago. 1 year ko siyang na-prepare. Ngayon, medyo madali na lang yung application guys. Kaya, ito. Although na-prepare ko na yung iba, last month pa, pero yung mga letter, yung mga supporting letter, ngayon ko lang siya ginawa. So, my God, nakalimutan ko na itapon to. So, ayun na. Then, what else pa yung kailangan kong gawin? Tika lang, i-check ko muna yung ating ribs. Okay na ba yung ribs natin? Well, look at that. It looks good. Ang laki niya, besh. Look at that, guys. My God. Hindi pa siya naluluto, pero parang ang sarap niya ng tingnan. I think fully marinated na yung ating pork ribs, which is good kasi manunuot na ang lasa niyan, mga besh. Tika lang ha, kasi I want to coat this side kasi parang hindi siya nalagyan ng sauce kanina. Yung sauce dito sa ilalim guys, gagamitin natin yan. Gagamitin natin yung pang steam ng ating pork ribs para siya, naka-oven siya pero parang slow cook ba ang peg. So, since okay na yung ating pork ribs, ilagay ko lang siya dito. Then, kukuha tayo ng roasting pan. Ito yung gagamitin natin, guys. Ayan, kasi, kung nakikita nyo yan, ganyan yung itsura niya ng lutuan natin. Dito, maglalagay tayo ng tubig sa ilalim para nag-i-steam yung niya, yung sabaw ba. Tapos, para magiging, malambot yung karne. Pero dito guys, para hindi ako mahirapan na maglinis, lalagyan ko siya ng foil. Pero what if to guys, kahit nalagyan mo na siya ng foil, talagang pumapasok yung sauce niya sa ilalim ng lutuan. Yung parang nabubutasan din siya ba. So, ayan. Ito yung sauce na pinag-marinate natin sa ating pork ribs guys. Nilagyan ko siya ng water kasi gagamitin po natin yan dito. Lalagay natin yan sa ilalim. I think ready na yung oven natin. Mainit na siya, besh. So, pwede na natin ilagay yung ating pork ribs. Ayan. Alright guys, it's already 5 o'clock at ang ating paste saka yung sweet corn natin ay luto na. So, itabi ko lang siya and then kailangan kong tanggalin to guys kasi change na natin yung
ating oven settings. So, di ba kanina, ano yun? 180 degrees Celsius. Ngayon, gawin natin siyang 230 guys. And then, while waiting for that, maglalagay lang ako nitong ating sauce. Dito na sa taas. I know it's not yet cooked, pero wala lang. Trip ko lang guys para mano talaga yung lasa ba. Nakikita nyo ba ako? Ayan. That's our pork ribs. Tapos, ilabas ko na rin yung ating chips, guys. Kasi ilalagay ko siya sa pinaka-bottom ng ating, pork ribs. So, hindi siya maabutan ng init na. Oops, I think this one is enough na ata to. Diba? Kita nyo ba yan? Or, I might add as well the other one, guys. Baka ya, lamang kami. Malakas yung asawa natin, guys. Pagdating sa mga ganito na pagkain. Favorite yan to eh. Wala nga lang salad. Hindi na ako bumili ng salad kanina. Kasi, parang pakiramdam ko ako lang kakain ba. Sayang lang. May gulay din naman. Kaya okay lang. So, ayun siya oh. Ilagay ko siya sa pinaka, yung pangalawa. Oh my God. What's going on here? 1 minute. Parang may problema okay. It's getting hot in here. Walang lagayan, adik lang. Sayang. So guys, ito na po yung ating pork ribs. O diba? Yung pagkaluto niya guys, ang sarap saka ang bango. Para siyang nasa, alam nyo na, harvester na pork ribs. Oh my God. Hiwain ko lang tong pork ribs guys. Into 2. Look at that. Halaka. Sarap. Oopsie daisy. Parang nakakatakot siya. Guys, kakain na po kami. Diba? Siyempre, hindi mawawala yung garlic sauce. Ano to guys? Mayonnaise na meron siyang garlic para masarap. Ang patatas. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals